nakaka-amazing talaga nangyari kasi since we are on digital business, even during the start of pandemic, hindi ko akalain siya na doon pa magiging no, lumaki yung grupo, lumaki yung ano, kita at tumami ang nag-join. Doon pa yung time na yun, no? Hindi ko akalain in spite of pandemic. I experienced talaga kakaiba, no? Nakaranasan ko yung makahawak ng like 6 digits of gold class na pera talaga. And then talagang kakaiba. Para sa akin, hindi siguro fortune yun kasi during those years na ay dami kong karanasan na bumagsak ako ilang beses, no? Experience, ano? Yung mga scam ka, tapos yung mga dinjoinan mo, di nag-click, tapos nagkumbastos ka na. No, yung time na na-realize ko siya, no? When I joined CrowdOne, lahat yun, no? When lahat yun bumalik sa akin yung mga losses ko, actually. Totoo lang. No, even today I'm still enjoying the fruits of my hardship ng araw. So hindi siya luck for me. I think this is a reward for me. So ang may payo ko later on siguro sa inyo na mag-join dito or mag-isa pa lang, no? Don't listen na. Huwag ka na makinig, huwag ka nang maglipat bakod pa, or if you're old member, no? You'll really decide for yourself kung babalik ka ba dito o hindi. Kasi ako mismo magsabi sa iyo, even if you're still not earning, if you're hindi ka pa kumikita, no, hindi ka pa, hindi pa naabot yung pangarap mo, CrowdOne, I can really tell, masabi ko na ito ang kasagutan talaga, itong company na CrowdOne na magiging vehicle natin upang magiging financially successful sa buhay. Kaya Gar, sa lahat na nanonood, sa lahat na kikinig, kung kayo man ay nakaranas ng mga pagsubok, kung kayo man ay hirapan ngayon, lalo na during pandemic, may effect pa ng pandemic ngayon, and besides, sa lahat na mag-introduce sa'yo naman, ang dami, alam ko, people will approach you, will try to share their, ano, yung mga business na negosyo niya. Ako rin, dami rin nagsubok na share sa akin negosyo. But to be honest, no, hindi na ako lumingon. Hindi na ako nakinig because nakita ko kasi, Gar, ang magiging future niya din dito sa company na CrowdOne. No? Yung pagiging, ano, yung company, yung visionary, no, you have a visionary leader, founder, no? Tinan niyo lang, no, observe, listen, pakinggan niyo yung mga latest updates ngayon sa company. Talagang magugulat ka. No? I believe so that this company will be last talaga. Magtatagal tayo dito. As long as diyan pa yung social media, as long as hindi naman siguro mawala yung mga ano, like Facebook, ilang taon na yan. Hindi mawala yan. Like online gaming, hindi na mawala yan. And even NFT games, like Fight IX na one of the trending ngayon. Itong mga products na coming soon. So magtanong ka sarili mo. So what if ginawa mo to, kahit dahan-dahan lang, kahit ano ka, kahit mabagal yung progress mo, at as long as you're not giving up, continue lang, continue sharing, learning, someday, somehow, talagang merong para sa'yo. Kaya Gar, sa lahat ng nanood mo, thank you so much. Alam ko, hindi pa ito ang magiging first time, hindi ito magiging huli, I'm sorry, hindi pala itong huli. Kaya I'll be keep on visiting, I'll be glad na magiging guest mo ako lagi kasi I have a lot of stories to tell. I want to inspire people. Yung mga magandang nangyari sa akin in CrowdOne. And talagang hindi ko, until now, hindi ako makapaniwala sa nangyari sa akin. Yung pagbalik ko, yung mga naranasan ko na yung buhay ngayon, my lifestyle in CrowdOne ngayon. And even, alam ko, sa darating pa na mga taon, araw and event this year, feel a good year for each one, lalo na kung tangkilikin niyo tong company na CrowdOne. So you're not going to experience yung mga nangyari sa akin noon, yung mga failures ko sa buhay, hindi niyo maranasan. So we're going magkaroon tayo ng malaking ano, right company, right business, no, right product, right system, lahat na, whole package na siya. No, hindi, ito na,
No? Imagine a very small amount, yung entry natin napakababa, yung pinakababa na white package. Just try to imagine lang, no? With that, no? Malayo marating yung 6.5 mo, 109 euros kung gawin niyo lang to and sundan niyo and then follow our leaders, no? Maging coachable ka lang. Talaga, para sa akin, I'm very positive. Makuha mo rin yung para sa'yo. As long as you don't give up. You don't give up. Just don't give up. Di ba, Gar? Yun naman talaga ang lagi kong sinasabi, no? No matter what, never give up, never give up. Just keep on sharing. Continue lang. Kahit mabagal yung progress natin dito. Magtatagal pa yung company. Hindi lang ito 5 years, hindi lang 10 years, maybe 20 years or 50 years. No? As long as andyan pa yung mga social media, andyan pa yung mga products, and more products coming soon this year. Try to imagine. According to the our CEO, yung latest update niya, more NFT games coming soon, more products, platforms coming soon this year, and more offices to be, you know, to be open around the globe. So try to imagine. Oh, we're still consistent in Alexa rating. And we're, I think, more than 46 million members na tayo globally. No? Kung i-update natin yan. No? When we started 2019, ilan pa lang. So, days pass, walang araw na no? Hindi mag-join to tens of thousands of people, all nationalities, ang mag-join sa Crowd1. Gabi, kakaiba. Yan, Doc, as tapaliwanag mo talaga ng mabuti, no? Ang kung ano ba talaga ang mayroon sa Crowd1, kung ano ba talaga ang ating kumpanya. Kaya maliwanag na maliwanag sa mga nakinig ngayon dito, huwag kayong patumpik-tumpik kung kayo po ay gusto na mag-business o kahit hindi pa niyo alam, maraming paraan dito ang makasali kayo at marami kaming tumutulong sa inyo dito, no? Huwag kang alis, Doc. Mayroon pang dalawang katanungan. Itong pinakamatinding tanong ngayon. Sana tingnan mo lang kami kahit kunti lang. Actually, pwede naman tayong bumalik, guys. Actually, kahit IWF, basta may time lang, I'll be your partner. Gusto kong, wala pa akong ikikwento sa inyo, eh. Actually. Okay. Mayroon pang katanungan dito, Doc. Ano ba ang life mo ngayon na nandito ka na sa Crowd1? Ano ba talaga ang mayroon compared yung previous, no? Actually, if you compare my previous life at sa ngayon, talagang better off siya. Mas okay siya ka dati. But then again, lagi kong sinasabi, no, habang tumatagal sa company, hindi ka lang mag-satisfied sa ganito, ganyan. You have to dream big again. Kasi ako, lagi pang gusto ng tutulungan. But comparing my life noon at sa ngayon, it's very, ang kalaki talaga ng kaibahan. No? Financially. No? One thing na lang, yung pagkamakain ka, hindi ka na tumitingin sa mga prices. Bili ka ng damit. Siyempre, dati, bili ka ng damit. Ano lang, pero ngayon, medyo ano na. Taas-taas na. I mean, nagkabago ang ano mo, pero yung ano pa rin yung ano, pagiging humble, humility, at yan pa rin, pagiging low profile, at yan pa rin, sa pagiging mas, ano na ako ngayon, mas bumait, siyempre, makabait talaga ang Crowd1, kasi if you're blessed talaga, no, mas magbabait, mas malalak kang bumait pa. No? Like with others siguro na tumaas ang ano ere, pero dito sa akin mas lalo kang bumait kasi mas lalo pang ibibless ka ng ating ama na sa taas, no? So it comes financially, no? Of course may mga goals pa tayo regarding sa mga grupo rin sa team mo, and besides, no, hindi tayo titigil talaga, no? But better off talaga siya, Gar, no, compared nung dati. No, kung alam mo naman siguro kung pinagdaanan ko nung noon pa. No, I still have a lot of stories to tell. Hindi ko lang maano kasi kulang tayo ng oras. But I'll be glad. I will appreciate, Gar, kung invite mo ako next time, no, para isa-isa natin yan. At I can inspire a lot of people. This is my, you know, motivation na lang. I want my team, my friends, I want to see them learn, grow and earn in Crowd1. Yun ang aking motivation. I want to see them win. I want to see them improve their life. No? Lalo na yung financially talaga. So, Gar, aking pasalamat sa iyo, no, for again, once again. Basta, tayo ay tumutuloy pa rin yung ano,
yung ating buhay dito, in spite sa mga nangyayari sa labas, digital man tayo eh. Kaya yung nangyayari, mga pagsubok, pagsubok lang yan, yung sa surrounding natin, yun, just keep on pushing forward talaga. Gar, sana nasagot ko yung katanungan. Okay. Dok, mayroon pa kaming bago natin tapusin ang ating programa, no? Mamaya ka muna, Alice. Mayroon pang isang katanungan mamayang konti. Pero bago pong lahat mga kapatid, sa lahat ng mga nakinig dito, isasabihin ko kung ano talaga ang tunay na ugali at saka pagkatao ni Dok. Pitikan ko kayo ng tip ng konti. Sobrang bait po itong ating kaibigan. Gusto niya yung kanyang mga lahat ng nalalaman o naabot ngayon dito sa Crowd One ay yan po ibahagin niya sa lahat ng mga nangailangan at i-share niya. Maraming stories si Duke Will kahit saan sa Zoom, kung makasubaybay kayo sa Zoom, kasi araw-araw marami tayong Zoom, no? Kung yung gusto sa Zoom at gusto sa Facebook, nandyan po lagi yan si Duke Will. At sabihin ko sa inyo, siya po ay isang director at two-star po na dito sa Crowd One. Alam ba ninyo mga kapatid, ang director to po ay hindi po biro ang pinag-usapan tungkol dyan sa kita. Million po ang pinag-usapan dyan. Para matunghayan ninyo, manood kayo doon sa mga Zoom, makinig kayo. At saka siyempre dito sa ating programa, meron tayong MWF tayo, no? Marami pa akong interviewin dito. Lahat naman ang successful sa buhay dito sa Crowd One. From the president, ambassador, president, director, manager, pababa tayo. Lahat po ay makapanayam natin yan sa mga umabot na araw. May schedule na tayo dito. Kaya tuto kayo palagi dito sa ating programa na Abanti Pinoy. Kaya po natin nilagyan ang title ng Abanti Pinoy kasi lahat pong nandito ating ini-interviewin, paabanti, hindi mahilig sa atras. Ha? Kaya, bago po yan, bago natin tapusin, Dok, mayroon pa man tayong kunting oras, no? May isa pa kaming katanungan para sa iyo. Sana sagutin mo ito. Okay. Ano ba talaga ang future ng Crowd One, Dok? Kung bigyan mo lang kami kahit kunti bago natin tapusin ang ating program. Alright, magandang katulungan yan, guys, kasi nasa 50s na tayo, guys, di ba? Nasa 50s na tayo at alam natin yung noong years ago tayo kung saan nag-umpisa yung ating technology. So again, this is a technology business, Crowd One. So I can see the future of this company, no, in the years to come. No? Magiging challenge nandito sa atin is lalo na sa mga ano, yung parating kasi ng mga ano, magiging technology talaga. 'Yun ang magiging challenge ko. Kasi but for us, no, if only we're guided, may mga trainings naman tayo, no. 'Yun ang magiging challenge ko, yung magiging pasok ng mga products is kakaiba. No, lalo na yung NFT games, lalo na yung Fight IX, no? Kung masundan nyo yung isang play to earn na isang ano natin, no, marami pang darating na mga platforms na magiging ano kabahagi natin na join sa atin. So again, Crowd One is a platform na siya, digital platform. We don't own a single product, no, we just cater or we just promote products ng ibang companies, no. Wala tayong sariling product, but we have a system that's very effective. So nakita niyo yung future ng ano ng social media, again internet, no, technology. So you will really see, no. And pag ikaw ay pinanganak ng ano ng mga bawa millennials ka or Gen Z ka, no, katulad ng mga ibang members, no, this is talaga for you, no. This is a future talaga. Future is here actually. So sa atin, nasa hindi pa naman tayo twilight or hindi pa naman na 50s pa rin tayo, but again, it's a challenge ko yung mga nasa 40s, 50s, 60s na mga friends natin na kung hindi talaga tayo sasabay sa technology, no, talagang mahirapan talaga tayo. So dami kong friends, even relatives na naiwanan ko at talagang hindi sila makasabay, and in fact kung gusto lang nila talagang aralin, no, madali naman talaga. The only reason lang talaga is ayaw nilang mag-aral, matuto eh. Yun ang talagang challenge na lang para sa next or sa ibang products natin, nakakaibang products. But again, lahat yan na pag-aralan naman.
lahat yan, natutunan, may mga trainees naman tayo, meron naman tayong mga Zoom lagi, online support, so huwag kayong mag-alala for those na talagang ano. Yun pala, sabi, oh, yun pala, oh, kasi nga, very challenging talaga, kasi kakaibang trada, kakaibang technology ang ilalabas in the next years to come. No? So, mangyari na yung mga makikita natin yung mga palabas noon, yung futuristic mga movies, no? Iba, kakaiba. But again, no, we are very fortunate lalo na sa mga members na tangkilik ito at ginagawa na engage yung crowd, no? Magiging pabor sa atin lahat 'yan. Kasi we are going to prefer this for the next generation, no? Very very, you know. Very fortunate tayo na andito na tayo, and I challenge the iba din na we're listening at not yet member of Crowd One na sabay na lang kayo. Join na lang kayo. Mababa naman na na-entry natin. It's very affordable. At the same time, no, duplicable ang negosyo. Pwede mong siyang aralin. Pwede mong siyang may mga Zoom naman. At first lang talagang mahirap. Sa umpisa lang. But once na, no, na na-build mo na yung team mo, nakapag-create ka na ng mga leaders under you, no? Tuloy-tuloy na yan. So, start tayo sa bottom talaga. Yung mga lagi kong sinasabi, you have to keep on learning, keep on attending Zoom, keep on busy aralin to, doing due diligence at the same time. Malay marating natin. Very, ano lang, very timely lang talaga because until now, in spite sa ano, may effect pa rin ng pandemic ngayon. So, damdaman ko pa rin. But here in Manila, no, here in Mandaluyong, at least, lumuluwag na. So, this is a very good chance for us to talagang, kung gusto mong mag face-to-face, katulad ng ginagawa ko, no, while visiting places, no, this is a very good venue. Crowd One will be a good opportunity for us, for you, no, para gawin itong negosyo. You cannot divulge everything dito kasi very short ang time ni Edgar. So maybe on some other time, no, magkaroon tayo ng mas malalim na, no, pag-usapan dito. Again, Gar, thank you once again. I hope na nasagot kita. But I'll be happy to andito ulit dito as gusto ko. Kasi itong ganito, Gar, at least ma-record mo andito na. They can just go back on the video kung gusto nilang, you know, i-play ulit para pakinggan yung atin. No? And I invite also leaders who are here, who are watching, no, take this opportunity also to be, you know, to be interviewed by Edgar sa kanyang show, no, for you, para makilala din kayo, makita din kayo ng mga team niyo, leaders. So I invite some leaders also, kung invite yun Edgar, give him time na lang. I think 30 minutes would be, you know, hindi naman ano sa inyong oras siguro, no? Di ba, Gar? Oh, yes, Doc. Maraming salamat ulit, Doc, sa inyong binigay ng mga mensahe sa amin. Maraming kaming natutunan. At saka sa lahat ng mga viewers dito ngayon, kakaumbisa pa lang ng ating unang araw pa lang ng ating live na Abati Pinoy. Huwag kayong mag-alala sa mga sunod na araw. Alam ninyo, sa Lunes, bulagain kayo sa Lunes. Proud Bisaya ang ating interviewin from Davao City, isang pinakamagandang dilag yan. Sa Lunes, abangan natin yan. Huwag niyong kalimutan, i-share ang ating program. Hintayin natin sa Monday. Okay, but anyway, sa ulitin natin, bago natin tapusin ang ating programa, pasalamatan natin ulit si Doc Will, kasi po kahit nandyan siya ngayon sa field, nag-Facebook page siya ngayon, kuminto lang siya ng kunti dyan sa mall para i-share niya sa atin ang kunti niyang, hindi na kunti, millions na of ano niya kapag i-share. Kaya maraming salamat, Doc Will, sa inyong pagbisita dito sa aming programa. Thank you, Doc. Kita-kita ulit tayo sa mga next na araw. Okay, maraming salamat. Okay, ayan, mga kapatid, alam niyo, si Doc Will, isa po yung veterinary. Top 10 placer po yan ng board exam ng veterinary, no? Magaling na doktor yan, nakasama ko yan sa Davao, pero iniwan niya ang isang vet ngayon, nasa Crowd One siya ngayon po.
malaki na ang kanyang naabot dito sa Crowd One. Kaya lahat ng sinasabi niya kanina, kung hindi naintindihan, pwede nating reviewin ang ating video kasi naka-live tayo nandito. Nandyan yan sa ating Facebook page, sa ating programa na Abanti Pinoy. Sa Mr. Crowd na ating Facebook page. So, huwag kalimutang i-follow at saka i-share lahat po. Pwede niyong ulit-ulitin, panoorin niyang ating video. At saka mayroon din tayong programa doon sa Zoom, no, every Sunday. Nandun din ang inyong DJ host doon. At siyempre, isa din tayong crowder. Marami na rin nagbago dito sa Crowd One. Lahat ng mga downlines natin dyan, uplines, good leaders, mentors, magandang gabi ulit sa magandang araw sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pagpanood dito sa ating live stream. Okay, kita-kita ulit po tayo this coming Monday. Abangan ninyo ang ating interviewin ngayong Monday. Surprise po yan. From Davao yan ang ating interview sa Monday. Isang magandang dilag yan. Kaya share and follow this page. Siyempre ang ating programa na Abanti Pinoy, tuloy-tuloy po ito. Lahat-lahat po ay maabot natin pag hindi tayo hihinto. Kaya kagaya kayo na sa sinasabi ni Doc Willie, tagos sa ating alaman po lahat ang mga sinasabi. Unang-una, bago siya nag-Crowd One, at nung napasok na ang Crowd One, ano ang nandyan sa Crowd One, at saka yung future kung nandyan ka na. Kaya, salamatan natin sa ulit sa iyong kanyang sharing. So, okay, once again, thank you. Salamat sa inyong pagpanood. Sa mga nahuli dyan, yung mga ngayon kakapasok lang, pwede natin i-review ang ating video dito sa ating live stream from Mr. Crowd. Okay, once again.